Okay. Ito ko na kung padaanan nyo, tipagkasalitaan, ni pagayam tayong dulce. Ayan, palasitang ubing pala idi, rugyan na tagsurat. Bono, indrugin na tipagkasalitaan na, iti kinaubing na, ika nagbalasitang, inrepas na edita nakaradwaren. Okay. Di kita madamang, agbibuya ka na kamita, basta agbibuya kayo, happy watching ka na kay amin nga sa kapana. Basta agbibuya kayo, happy watching. Intayon, Irgi. Ngay basa. Flor de Licia Asuncion, happy watching ka, Flor de Licia Asuncion sa Canada. Okay. Sagudahin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam ting dulce. Kung ano nito Dear Manong Nene. Apay nga tangamin Manong naming at tibiyag dito lubong ken adaragsak. Tunukuan agliday ka unog sagaba. Ito naguhan agragsak ka. Kasla datay kayarig datay lasong-lasong nga dalan Manong nami. Muno dalan nga sumalog sumangat. Kasi iti tiyempo Manong nami at tutudo na adamat kainit na adarete bagyo adumteng unan niya man nakalamidan. Apay sangat ang agbalin ko mga naragsak, pinsa nga naragsak, natal na, apay nga daladingit, apay nga panagsagaba. Uno na ito nga talaga ti paset, uno nakairantaan, uno inaramit ti Diyos para kaday amin nga parsuana. Di ba nakaited kaday kiti panubok. Tadi gito'y kat panubok, adamat di kiti nairanta nga, imbas nga panubok kat may sanday ito nga panusa. Idiadan puot ko Manong nemi naragsak kamin kadatatang kininanang. When nakadungdungo ni nanang kanya, kastamat tayong kinitatang. Idagbasa akong televentarya Manong nemi ni nanang, ti kaduwak mangtulong kanya para kada kiti assignment ko. Agnaid kami ti gagangay lang nga balay, agkas kasera kami. Kabo taong pati kabukbukodan mga balay, ta saan nga kami lampalayan, dananang kinitatang. Tanitatang Manong nemi kat may isang family, wano company driver. May isa karagiti company driver. Gagangin madlat masweldo na Manong nemi, umanay madla, nga para itinal daw kasapulan mi, tas damat basit mo urnong para iti emergency. Takas na di magbagatatan kininanang. Ninanang Manong nemi, high school graduate lang. Di na pa'y pulos na padasan kanuti nagtrabaho, wano simrek iti trabaho. Ni sales lady, ni waitress, wano kaserbidora, katulong. Kaya nangasawan Manong nemi, nagtaling di balay da idi magpasan di pa nagraduar na ti high school. Nagamaamu damat ang kinitatang, pinaspasyar ni tatang, imbaganat I love you, kabutag pimpinatagda nga talaga. Ijay, inaklon na, aging ga nagplano dan nga gasawa. Pwede ba nang gasawa da, siyak matin tibunga, tiyan ayat da Manong nemi. Iliwag kumamat ti madaan ti ading, ngam saan siguro nga naikari, nga dakabsad kumanong. Nasiyat mat kunak nagmemisaak tapos sigurado, nga maisakad, datatang kininanang, iti pa nagbasak, aging ga makapagturpusak iti kolehyo, kat madaan ang tinapintas ka trabaho. Ngam nagbaliw ti ragsak. Idi tadda ko ni ti second year high school Manong nemi. May sakon nga malasitang. Idi mapasamak ti nakamames nga pasamak Manong nemi. Idi ta. Ipadamag da. Nga ni tatang. Ket dinungpar. Ti iman maneho na kutse ket dinungpar ti may isa nga 10-wheeler truck. Manong nemi. Segundo investigasyon, Manong nemi, naka-stop. Itibangin nga, ayan intersection. Ngayon dedya ka no, 10-wheeler truck, Manong nemi, nagdardaratso. Nga bimalasi uno, limasat ka netang intersection.
Dinong parna manong name tinakasarda nga kotse nga man manahuan ni tatang apakairamanan ti may sa kadagiti bus na aking kuko ti kumpanya. Uno anak ti aking kuko ti kumpanya. Nagdardaras kami manong name kanina nga napan ti ospital kat dito'y nga naamon mi nga natahi manong name ti pasahero ni tatang ilinto ta ni tatang kat grabe ti kasasahad na. Laging narakop kami kanina ng isang sangit. Nang nakalasat ni tatang, nakalasat anak. Ng imposible. Nga danto ka nung diferensya na. Gapot na apektaran, tisaka na. Manong nemi nagsangsangit kami nga gina ketsyak. Kasala ko lang masirsirmatan, ti pagbalbaliwan manong nemi ti biyag mi. No, danton diferensya ni tatang makapag-drive to nga ta. No muna, pabasulan da manong nemi ni tatang. Gabot ti papatay ti anak, ti aking kuko ti kumpanya, pag-drivean na wala pagtrabahuan na. Isumot yan ti pabasulan da manong nemi. Ngay bagbagadang isukuma ti rumbeng nga natay, ngay bus nga da di anak da. Manong nemi. Basol ka din ni tatang, idin to ta nakasardeng. Nga na dyan ang dungpar katakwada, nga driver ti 10-wheeler truck, kat interayan na ida. Nga dyan ka mo, no, ang pagilasinan da, no, sino taking kuko, ida dyan. Hindi mabalim mi nakasarita ni tatang maron nemi. Agar arubos met na kitiluan na. Burley, bakit? Ay kamantay ka na po, Diyos, na nakarasatak. Si bibiyagak. Gusto na lang ta. Ti may sasakak. Baka sangkot nga may pagna. Diyak tun maaraman. May sakto ng pinlagso. Agsasarukod. Sa anak tun na makapagtirayin. Eduin na kaya. Tinapatek ka. Si bibiyag ka. Si bibiyaga kamaisan nga inutin. Sa mo ko na yung tikasta. Tilang may sasakam tinapagtaran. Kompleto ka, malaksid. Nga sa mo may pagnakunam nga di mo makuti. Iso nga, saan kong kasat saon? Saan ka nga may isang inutil? Kasanuak pa nga makapagtrabaho. Pagpangalante pa, kada kita kasapulan tayo, tinaldaw. Sika sa pulan, ti anak ti ba nagbasa na ti high school, laging ka ti college. Mga sinapo Diyos, Edwin. Early. Una nagpeso tang, saan ko mga dagat kasasao yun? Saan ka nagpanahon doon at iti negatibo? Gaman ta kinapo Diyos, tinagkangapela ti chance ang agbiag. Ngayon santo na kasi dati. Baka sante ito nga kabailan. Ti, no, bayadan ti upa ti balay nga pagigantay ta. Di mabalyan ti matumakar, magkita ti nalaklak at tatang. Baka sante ito nga sida din imas. Ladingin tak anak, ladingin tak Pearly, ladingin tak anak, dulce anak. Saan kung tuman nga may paay kang ka, ti ararapa-api mga klase ti biyag. Gapot ti kastoy nga nagbalin na kasasaad ko. Dispensaran da ko. Manong nemi, gapo, iti pa nang ipabasol da, kinitatang ti panakatay, ti pasahero na nga anak, ti aking kukat ti kumpanya. Nisan ka titing nga benepisyo, manong nemi, awan tinawat na. Kansandan, nga inawat pa nagtrabaho. Ito talaga nga, sana nakabailan ni tatang itagman na humano. Mabalin na matagmaneho ang delikado manin, sa handa ka nakayat pa. Nabot ipapasol dalata, nga basol na ti amin. Nga ipapatay ti anak na. Iriadan ni tatang dito'y balay, manon nemi awanen ti makitak pa'y nga ragsak, kadigiti matana. Itirupa na. May pagnana manong nemi, ti may nga saka na, ngem ti may sa, may takder naman, ngem numagna manong nemi, talagang agpilay, agpilagso.
Iso nagsasarukod ni tatang manunemi. Irin to taninanang manunemi awang mati makita karagsak iti rupan. At apay hindi gudugundaw ay manunemi ipadlaw na ti surun na. Uwin. Naan? Abay. Ito yung pagpletek nga mapanagbasa. Kanadagatangay ka sa pulak. Awang kwarta tayo. Kasano nga Roden? Gada ka nun, dapat nabatik. O, pa'y bagas tayo. Kani, panagbabayadan man yung tiupa ti balay. Di kay kadikim mi tayo ti na laklakati. Pagrenta tayo nang. Aman, agam saan ang kasto katakil nan? Ang abalin nang basta. At napakiran tayo. Nang, saan kayo kumagmuryot akasta? Sa sino kumatisang agmuryot? Inutil mo tinitatang mo. Ano to ko yun, ha? Awan. Nala, mabilang din kumita no, adama makitak dito nga kwarta. It is kwela manunemi na apektaran. Di ba nagbasak? Tinagbalin na nakasasaan tibiyak mi. Hello? Uy, pagpukunyang ka. Jojo? Abi man ta nakasta ka. Dati kat naisam ka. Naparagsit ka. Sa sino ko mga rodmat. Tagragsak. Hindi kasi siya napasamak tibiyak mi. Sabagay, just smile. Alakad nga rin maitulong nung nakami suot kalata ka na nakaununong tipang panunutem. Maapektaran ti pa nagbasam. Dulce. Nagyaman Jojo. Hindi pa malakad mo kanyak. Ikaw pa. You're my best. Comment sa baliman di bagbagam. Katuan, you're my best friend. Diba? No, ito problema. Di eskwela, katulungan ka. No, adyamat problema, tulungan nakmet. Tapnoan niya. Tapno yung bagaman yung I love you. Uy, second gen high school tapay lang. Ang pa no I love you ko na, Madin? I love you as my friend, my classmate. Nagbaliwan ti biyak mi. Dati, nakaragsak kami. No kasta nga makaring kami ti bigat. Nakaragsak kami nga mga nung karagiti pagrebingan mi. Tulongak ninanang ko nga agistimar, dalos. Intunukuan, mangan kami, nakaragsak kami nga mamigat. Kalpasan na, pagkuyog kam tong kinitatang rumuar, mapanak agbasa, mapambat agubra isuna, mabati tumit ni nanang, ito no, kamalman na, sumangpet kami, nakaragsak kami. Kita awanin. Awanin ti ragsak yun. Awanin. Kagkanayon nga, kasla, agmispisuot ni nanang, ang mapilpilit ng trabaho, nga gubra ito, nagtibak. Tatang met, nakaununag tipang panunutin na, naliday so na, kabuti kasi siya nagbalin ka sa saad na. Ngasla para kang kuha na may isang inutil. Makapagtrabaho pa rin tatang mo. Saan ko ba? Ano nga makapag-drive? Sino pa iti makawat kang kuha na nga driver? Alaman? Kabuti pamati ito tao kat isot aking baso no api nga natay ti amo na. Dito ta hambot nagtartaray di kutse dinong parnament. Ng baso lata di driver. Ito siya nga rutiya. No may saka driver, sapol nga, sikat sagot, no ada mapasamak ti pasaheron, parang ganun. Alam no may kagitin na. Sumarten na klase. Smile. Umisam ka lata. Tawanan mo yung problema. Tinamnamaik ko maidi manunay mininanang tirumuar nga mapanagsapol ti trabaho na. Uno saan kat mabalin naman nga umawat iti labaan taga manggad akas labandera. Hindi kita madlatamurin mo iti lablabaan na. Nakaakar kami manunay iti basbasit nga pagkasaraan mi. Nalaklakangem nailit manunay mi. Arig nagkakasilad kami nga talo. Dati-dati kat ada bukod ko nga sila. Nailit ti salas, nailit ti kusina, nailit manong naming. Kasalasaan kami nga makapagpusipos. Ililiwag hindi manong naming nga sumapol ni nanang iti pagtrabahuan. Ililiwag nga pagsalitaan na rin nga agpadpada, agsalita da,
Nga ipakada ni nana nga mapanagsamol trabaho. Ngayon kaslasad lang agit inuni manong nemi. No awanak siguro, hada agit inuni. Ura no addaak, sanda agit inuni. Tang, anak, kumusta ti managbasam? Ang problema tang. Sa mo kung may palubusan na ka, maapektaran ti panagadal mo, iti kasto yung sitwasyon. Tang, pangalalan tayo ti pagbikta yun. Di ba nagkuti ni nanang nga mapanagtrabaho? Mabang na tanak. Siya nagtrabaho, siya ti lalaki. Siya ti padre di pamilya. Anong ti trabaho yun? Ito no Lunes. Sumrikakton. Anong trabaho yun? Driver mat lang? Saan na? Anong harod? Sumrikak iti construction. Construction? Kasano ko ma? Kumpurma dito, kabaylak man tagbatil. Ti semento. Ngayon di kayo man nararwama. Marwamak to. Kabaylak tagbatil. Ngayon di yung kabaylang tagbunag. Kabaylak. Duwamit ti imak. Kung di pa nagnayo ngay. Kabaylak ka na. Urag pilay-pilay ako na. Basta makapagtrabaho ako. Kakaasi kayo. Matang nakakaasi kayo. Baka marigatan kayo. Mga asin na po Diyos anak. Narigat man sa anak agkuti. Takay man na nagkunangan, di tayo may saasakak tada da perensya na. Gabo ka dito sa ang agkuti ni nanang, nagsamol trabaho na, so nga pilit ng trabaho kayo, saan nga pilit anak. Pinalabas ko lang tim, sumagban ng lawas, magpasublitin na naipigsak sa trabaho. Imay ni tatam nga munding, tap nilikas takit alain na kiti kontrata na ng mapatagda rin ng balay. Hindi nababat sweldo yun, kapag hanggang unay makapagtrabaho. Anak, kayat, kabaylag, titrabaho tinormal nga tao. Nga marigatan kayo, gagangin lang marigatan anak, gagangin lang dat anak. Marigatan anak, nga mibturak, anusak, tarnogbiag tayo. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi imeda dinagas datatang itim bigat ti Lunes. Sa dantumit lakano itulnog manong nemi ditoy nga idagas kalpasan tiagmalan. Idin to taninanang manong nemi nakatugaw nang ang pagtutugaw kay lata. Agina na akmat Katalapas ko nga naginaw. Madamdama, ang labak to, nagtimurang tayo. Pinakbata nagbasa nang. Ay mo nga. Di ta karuba. Tadamot at pautang. Dati balo mo nga rod. Ananusam ha? Sana na kasi edi nga. Daitid cooking ka para merienda. Ano sa mo sana ang merienda? O, apik sa naay ka. Pati pa nakisarita yung kanya. Saan nga na siya at. Kasano ko mga agbaling nga na siya at kasama tayo na siya at kasasad tayo? Nang pilitin pa yun ni tatang nagtrabaho no oras saan na kumakayat o no saan kumarumbing ang trabaho. Sino kumarumbing ang trabaho? No saan nga iso kinaso lalaki? Di ka di mapanunod na tulungan ni Suna? Bayam, nagsapulak mo di trabaho. Kang kanayon mateng nga rumuar manon na ni nanang. Nukasta nga awan klase, Sabado manon na adak ti balay. Dulce, nang awan klase, dito'y kabalay hanggang balbalog. Papanamam, papanan nanang. Kaya, galiwak sa hayak man, ituloy ko tagsapol trabaho. Kikuyo karigdi gagayem ko. Gagayem yun? Di ba nagpadpada kayo nga saan nga taga rito kinitatang? Kita mo yan, tagagayem nyo hanggang nga rumor nga dati. Kaya pa, di mo kayat nga makigayemak nga dito yung klatalurang tibalay. Paritan na ka makigayem, ngasta?
Sikat rumbeng nga saan nga makigayem. Dapat agbasbasa ka bay lang. Anya klase ang gayem nang. Kat gayem pagayam. Sa bali sa mata panunot mo balasan ko. Sige nang, nagananot kayo nga ron. Hanggang balbalog, dito ka balay. Manong nemi mas daawak. Ta sa amat nga, dati-dati nga paspaseksyon na nang. Numapan makitsenda idi, manong nemi kat gagangay lang tarwaten na. Ngamita, takadwa na kanu di gagayim na ngagpaspas siya. Nagpaspaseksimat manong nemi. Sabi ko matasaan nga mapasamag tagparparik na kanyak na kunak tinakem ko. Ini ka adak di sekwela at ka Lunes manon na imi na ibagahak kani Jojo ti amin. Kanya? Kanain nga rumurumor nanang mo. Kaya ba matagaliwak sa'ya? Dati-dati kat sa matakasta. Kat nagbaliw nga rin ti kasasaan ti biyagyo. Di agbaliw ti amin. Sagpaspasiksi. Nurumuhan idi kat gagangay lang terwaten na. Kaslada kayat mo sa wan. Dulce. Sa nga takas dyan. Diyan mo namukin ka. Ngam dagas agatap. Bagakit mo sa bahali na atap mo kisit aking basol. Pagkat atapam ni nanang mo. Amom, nailot di pagyanami. Halos bay may sa kwarto tayan mi. Agkukurtang kami. Kat? Siyempre, awanin ti dati nga karinyo no lailot tunggal may sa kadakwada datatang hininanang. Dati-dati di. Numan na makitak, di pa naginarakop da. Di pa panangagek ni tatang itilips ni nanang ko. Ita, saan ko nga makikita takas dyan? Kat no da gundaway nga makariingak iti rabi talyawag ida nakibimas turog da kasla dati kat agit inarakop da kanon kas na maturog da itakit saanan agtinalikod sumango ni tatang ti kandigid sumango mo't ninanang ti kanawan ganun baka mapasamak to sandan doon palagkaidan. Kahit mo sa wan, naapektaran ko ma. Lajay, mabagbagay ni tatang mo. Kahit mo sa wan, sandan agsesex, kininanang mo. Sa mga tamot Ang matapig nga taganas mo, nga kasiyay ko ma. Kahit nagkrikat sa balin ti klase ti biyag mi. Kahit anang aron. Saan ka nga posiblento nga? Aglalaki ni nanang ko. Ikadabdet ang negatibo nga panunot mo. Dulce, makabasol ka kinabot Diyos. Husgahan ni nanang mo. O pamanagnek mo. Ti salsaludsudek, santo nga taakastat mo pasamak kunak. Nakitidaw-dawat mo saan sabi ko mga rod. Sabi ko man tagsubling tumid lang ti dati nga ragsak mi. Sabi ko man Jojo. Alawan, Dulce, sweetheart. Sila magbaka, sweetheart. Bayam ta. Iti kararag ko kinabot Diyos, iragping ko. Sabi ko tagsublimat tumat lang ti dati haragsakyo nga sang kapamilya. Adan makabulan nagtrabaho ni tatang manunemi ti construction. Adun ti kimutungan naman nagkakaasit lang na. Tang? Kabaylan nyo ka talaga? Nusang ko makabaylan nakit, insardin ko kuman. Ngayon, kumot-kutong kayo. Gagangin lang, anak. Siyempre, Jack na ruwam kasi dyan trabaho na dagsin. Ngayon, maruhan magtubat lang. Kumot-kutong kayo, idintutan na ng pumimpindas. Pagkunam ti kasta, di ka di madlaw. Nabayag mo ito nagsasabol trabaho na, di matla makasapulin. Anak, saan nga nalakat agsapol trabaho? Numuna kit high school graduate lang ni nanang mo. Baka agpili namin trabaho. Hanga tamat nga pili-pili. Pagsasarita amin, man.
No, anda pa panan ng karinderya, no vacancy, kung naduman. Anda ka numasapol tinayon na kiti agkaserbi. No, sumura ka kaswaitress, asyamet, o no, sales lady ko asyamet. Anda ka numat, mayat kang kuhan nga kaskatulong, stay in met, di namat kayat nga hang makaawid. Stay out kumamat, sapsapulan na. Nagsasarita kayo met lang na, tang? Kayo uwi na pa'y. Anat nadlo mo? Tang, awang ngaminin ni dati nga lailo yo. Sana na kasi di. Kasla, madmadlaw ko. Nabayagan nga dyan, nakita nga, garakop kayo. Anak, nagsublin tumit lang ti dati. Palubos niya po. Mga sinapo Diyos. Nabundukan niya ti inam. Siya klan ti lalaki ti biyak na. Kastamit kanya. Iso ti first and last love ko. Awan ito sa bali. Sabi ko huwag daw dahot mo rito kinapot Diyos, anak. Sabi ko aging ka manong naming iti may sangal daw, nakarakragsak ni nanang si Mangpet ng mga ibagang anta ka nung trabaho na. Nagpeso nang? Nagtrabaho? Uy, nanak. Magrugekto nito no Lunes. Anong oras kayo nagtrabaho? Medyo nasapsapa. Sumari ka kiti alas 7. Sakto agawin iti alas 7 met lang. 7 to 7? Uhen. Yadunas ka nga gubertaymak. Gubertaymak. Nagbali ti duty. Nag-duty ak ti rabi. Manipod ti alas 11 kang gana ti basta. Nang, anang trabaho? Okay nga trabaho, anak. Awang pagtanakam. Sa din, no? Tumala sentro. Ano nga, awanin kayo atupay nga salsalutso doon, anak. Ha? Basta tinaskan, adan trabaho. Kat nagsuldo akto, di adan tumatin maitipon iti sweldo ni tatang mo, ti linawas. Binulan kayong sweldo. Kinsenas katapusan. Iso na akong pagdalaga man ka. Tuwa kami ang ginitatang mo ang trabaho. No, hindi ka isiso na medyo panakalan ti sweldo na. Gabot na construction, piyon lang, sit, iso ang tulungak. Agaman nagnukas tanang. Kat sabi ko mata, okay ti trabaho yo. Okay ti trabaho, no problem. Kasta nga ron tinamasamak manong nemi rumor kami amin. Iti bigat, mapanagtrabaho, datatang kaninanang, mapanagmadagbas. Kahit mo sawan, tulse, adamat ang trabaho ni nanang mo. Adahan, ano nga trabaho? Tinamit ibaga, ano na trabaho na. Kano sa dino pagtrabahoan na. May ganun. Mas dawalat nga ron, no, aping nga din may ibaga, ano na trabaho na, kano nito pagtrabahoan na. Kahit unto na ore unto na, hindi na kahit gabaga. Kahit nga sawan, ilimlimad ni nanang mo, trabaho na. Parang ganun. Lagamat makapasel. O nga ron, maburburtsaan ko na. Kasi, pautputon to man, no? At talaga, trabaho na, sa din, no? Manong name Domingo mat ti day off ni nanang. Iso nga ti aldaw, ti Domingo, manong name, adda ka mga talo. Nagbaliwan manong name ti amin. Saan nga agmurmuryot ni nanang. Kan, ti rupa ni tatang, manong name, medyo limawag matin. Nangaro na lang aro din, ididamo ti sweldo ni nanang. Si Bangpet, manong name nga, dabit-bit na. Nan, ano nita? Si dato anak. Litson manok. Ay, nagabrawak. Bale Nung nagabraw ka, itatang mo. Sangsangbat naman. Damok kami nga sweldo, anak. Edwin, Dr. Toy, Perly. Sinurot ko ni nanang manong. Inarakop na ni tatang. Kumusta kan? Esther, gimatang ti Litson manok. Kana nagabraw pa ni
Ang dolo sa anak ta, imasin ta itatimangan. Damo kami nga sweldo. Daman sang kabasit. Ngayon hayon ko ito sweldo, dam na damat marunong. Kaya manak, Perli. Umisang ka nga ron, Hindi kita lakaw nung nagbanin ti pampanunutem. Pinumarigatan nga ti panagtrabaho, oray saklatan nagtrabaho ko na kumangin. Amot ko manay. Iso ang trabaho tanga duha. O anak, kung ano nagdaros ka di kusina. Dapat lang tabit-bit mo mo. Let's on mo. Inka, oray kat na-chap datan. Pinachap ko. Inka, idasaran. Gawag idasaran tamangan tayo karatatang mo. Dakil ba't una nga pagyamahanak manong nemi. Nagaslag subsublit ti dati nga nagsaktong galmay sa kada kami. Yung salat nga mapukaw ti ba naghatap kumanong. Tas sinalusod kumanin kanina ng kalpasang manang nga nagsweldo iti katapusan. Nang? Pagtrabaho nyo nga talaga. Dito sentro. Anong trabaho yun? Talagang salsaludsod naman ako yan. Saan ka ng gundun po? O guntun pay? Sige nang. Sorry. No, pakabasulak para gundun ko. Nus kasta nga sumrekak manong na iti banyo no kasta nga agdigusak. Adamat madlaw ko. Sabon nga babasit manong na imi. Ngawan level na. Nagapot na gito'y. Nang! Oh, apa, ada problema dito ulit tiban nyo? Dito sabon nga babasit dito'y. Kan adan sa toothpaste pa dito, ngawan level na. Anak, makaminas na ireta. Nabayagan nga saan tagimatang sabon, kaya naginat sa gumpag digos, kaya na toothpaste. Libre amin na kita, anak. Toothpaste, awan level na. Sabon, nga babatit. Nagapon na nagitoy, nagabot ti pagtrabahuan. Iliblibas yo, hangal libas di kita, anak. Napya lang nga, hantay nga, gumatang iti toothpaste kan sabon. Ano problema maya? Sumapol ka rin dati nga sabon mo, okay man data. Nangalak nang ituutak manon na iti sabon kan toothpaste di eskwela. Ano nita? Bakitakin ka. Ito yun. Anong klase ang sabon da ito eh? Kaya nga lalamo. Kapag sakti magsalutsudap, ito ba toothpaste, ngawan level na. Sige, makawatan. Nangalam na kita. Nagkapo iti pagtrabaho ni nanang ko. Guro ka. Sabon iti motel deta. At motel. Motel, kit pag-check-inan na kita agdadarling mo, no, kakabit. Sa Balidyo Hotel. Medyo naklakalas ba si Hotel, Apay nga, adakas to yung iyaw-awid ni nanang ko. Kat sa lusudan ko, makiwa na apay nga siya. Sinalusod ko, kat isupay ka doon nga sa aming agatangan. Nagkapukan iti pagtrabahuan na kita. Talagang mapaspasa lahat, Jojo. Ano talaga iti pagtrabaho ni nanang ko. No ba nagtatrabaho, no saan? Uy, sabi ko saan mo ba nagtrabaho? Kit inal daw malaki lang sa Domingo ang sanga sombrek, di ba? Ungarod. Yung aping aming nasaan lang iba ka. No, tapos na masungbatan, kita nga sa lunsod mo. Sabi nga di mo tumapan si Imam. Ha? Uwan? Si Imam. Tingarot pagsasok nga, si Imam. Kasano nga si Imam, kagpasbasa akmat. Kit ti Sabado. Mapa nagtrabaho ti Sabado, di ba? Domingo lot saan? Di pa nagtrabaho ti Sabado, di surutin mo tinalimad. Tapos numamon sa din, ayan, pagtrabahoan. Gano'ng nagtrabaho no saan? Ano ang minta dati panunot mo? Sa balimat sa trabaho ni nanang ko. Trabaho na. Diyos ko. Nagbalinsamad ka na. Nanya, nga kulgel ni nanang ko. Napintas ni nanang ko. Amo ka nakita ko.
Imaek man tinamin doon di balayo, nakitak man din suna. Simple akin na pindas. Nagpindas si pamagina, di ba? Gagangay data at seksikal at anak na. Nangaroon no, istimaran na ti bagina. Kahit medyo pa sexy. Hindi ato ti mang tawag kang kuana. No? Saan nga po na ito? Saan ka kami nagpanunot? Ag-advance nga panunot. Maraming nga taninanang. Tikas ito yung klase trabaho. Nga sumsumrek iti hotel o no motel. Nga tiyada nga lalaki ti mga sarek yung kuana. Sa mong husgahan nanang mo, makabasol ka. Sabi nga din na ibagat pagtrabahuan na. Tapos sa anak ko mga agat-atap ni Madi. Ken, kasi ka man lang nagkuna nga nagita klasik na sabon kada toothpaste ket aga po ka nagiti hotel, wala motel. Yan niya tamo, baka doon faktorya ti sabon, ti pagtrabahuan na. Abawon level na. Baka di kita medyo handa nagkamalyanda, reject kasi niya iso nga sta, handa niya kanti level, kaputa reject. Ngayon mamayat-mayat pa lang usaran. Ngayon tayo dumasong bata na kita sa lunsod mo, dulce, kas na ko na. Sa nga dakas nga, si imam, ni nanang mo. Kinasaritak ni tatang manong nemi, may panggap itrabaho ni nanang. Tan? Anong talaga trabaho ni nanang? Kita trabaho. Kinsenas katapusan. Sabado o Domingo lang sana isasarak. Day off na. Mabalimbat nga balbaliwan na day off na siguro. Ngayon kahit na siguro at Domingo. Apa ya? Ano ka di problema mo kininanang mo, anak? No sa lutsutik, no pagtrabaho na, nang iba ka, basta dita. No niya trabaho na, basta trabaho na naman latak. Da kayo, iba ka naman lang karayo mismo? Agpadpadata anak. Nga, agtrabaho dita. Ngawan ti pagdanagan ta, gabuta, agsweldo ti kinsenas kang katapusan. Awang ka dito pa naghatap yo? Nga niya. Diyos ko. Saan ko mapagkabasulan no? At akas ito yung panaghatap ko kininanang. Ngatap mo kanya. Saan nakantang ilaklako ti bagina ka nagdi lalaki? Anak. Kasta ka din ti palagkitang kininanang mo? Ti kinarugit na? Sunod kang pakawanan dak. Niya po Diyos ko na. Kastaman ti pa nag-aatap ko. Awan ti kasta nga atap ko anak. Kabuta pa check. Nadalos nga babae ni nanang mo. Nakadaldalos mo nga babae. Sige tang. Pakawanan dak nung atapak mang kininanang. Ikatam data nga mating atap mo anak Kabuta sikat ti makabasbason. Sige tang. Agsuri ka kininanang mo. Sige, sorry nang. Urisan nang namang mangiga, sorry latan. Manong nemi, talon nga bulan. Malpaston ti klase, manong nemi, kat sobre kakto ni third year high school. Yung sampay ng sungbatan di sa lutsud ko. Bakasyon, manong nemi, bigat iti Martes. Hindi nakapanawon, dananang kanitatang manong nemi na panagtrabaho. Imuna ni tatang, at dinangkas di kiti katrabahuan na, si Maron nanang, kat itayta agundawi manong nemi, sinurot ko tinalimad. Nagsaruno manong nemi, ti awan karga ng tricycle, nagluganan na jimuno na.
Di na nasiputan manong nemi nga sinadak ti Maysa. Manong, sarunong da dyan nga tricycle, please. Ha? Sarunong da dyan nga tricycle. Kung sa dinuman ti turungan na, surutong lang. Mabalin? Nang saan ko na mo sa sidaga? Manong nemi nakiktutak. Idagsardeng di tricycle na naglukanan ni nanang iti Maysa nga. Gagangay lang ang motel. Diyos ko. Nga da nakatakter nga lalaki manong nemi iti sikigan ti ruangan ti motel. Natsaka mo no sinulay dyan ang lalaki. Insardeng motel manong nemi ti tricycle driver ti tricycle. Bagay na kalsada. Nimsagak manong nemi. Nagpleteak. Kasla nakitak manong nemi na sinanyasan ni nanang ti lalaki. Nga gururay. Sinanyasan na nga ta. Simrek ni nanang. Si maruno ti lalaki manong. Diyos ko. Pudno ti atap ko. Sumsumrik ni nanang iti motel. Natakaduhan na nga. Diyos ko, saan ko? Saan ko mga punti amin? Saan ko kinunkunak manon nemi? Napanak iti paset nga sandak amadlaw manon nemi nga makitak no mapaspasamak iti sango ti motel. Nagtugawak manon nemi ti mabaling ko pagtugawan nga naguray ti panaglabas ti kadito mo ng darikmat. Pangurayak noan nga oras nga rumuar ni nanang. Adadag iti rumuar manon nemi nga parparehas lalaki ken babae. Ada ubing pa nga babae, ada lakayan. Siguro manon nemi di check outan. Dagiti nag-overnight manon nemi. Tsaka mo no, anang oras ti panagsirak da, tsaka magpayamon, anyan ti operasyon ti Maysa nga motel. Yung ti mangmangi ko kini Jojo manon nemi, iti operasyon kano ti motel, kat no overnight, sumrek da tirabi, check in da tirabi, mabalinda nga ag-check out iti anang oras. Di bagana, alas 11 sa. Isong ato da kita check outan man. Kas makitak manong nemi pair by pair. Siguro, ada kita agkakabit. Puno da kita naggan iti agyan ka na iti bar. Di kita nang i-check-in kada kwaga. Kat ni nanang. Kasano ka makontak na manong nemi di kita. Mangi-check-in kan kwaga. Bigbigatan da sa danto rumwar iti sardam. Manong nemi may sa laing tanda iti panunot ko, iti day tagon daway. Nga iti day nga oras, manong nemi kat adan sa bali, nga lalaki, nga manglugluglug kininanay. Diyos ko. Wala nga, no inaldaw nga, mangi-check-in kang kuha na. Saan ka di nga takdakil ko mga kwartana? Yung mapay nga salang sweldo, iti kinsenas kin katapusan. Unang pagbalinan na laing kakasjahit, ap na mailingad na, tikinapod mo. Niya matanda ito yung nagbalinan ti biyag mi manong nemi. Nakasingsingpet nga ina, nagbalimatan nga prostitute. Ako. Numamon di kiti kaskolaak, numamon ni Jojo nga ti klase nga inak. Ang mga mat ti panay pangarup na ka nagbalinak tumat nga prostitute. Diyak na pupuutan ti panaglabas ti oras manong nemi mabisina kon. Pangaldawan. Idi tarumwar manong nemi ti lalaki nga nakitak nga kasla mga uray kininanay. Isisunat ti rimuar. Apay nga dinakadwa ni nanay. Nga ti lalaki manong nemi kat kasla adda mo pan nagatangan iti. May isang story ti aswek. Sinulat nga lalaki. Kalpasan na manong nemi nagsublimat lang iti motel. Abot na mabisigin akong manong nemi. Si mapulag ti mabaling ko panganan.
Medyo pangadaywan tiyan naman nung nemit karinderya. Urahay nga rumuwarin nanang. Nagsubliak tumatlang sa jay. Sangot ti motel. Nakunak tinakam kumanong. Nagsubliak nga rot manong nemi di malpasa kon nga mangan. Bayagan nga nagligsay ti init manong. Malemen. Mumalem ket mumalemen manong nemi. Ngam nagururay aklat tama nung nemi nga rumuwarin nanang. Tapno enton rumwar ket agpakita ak nga dagos. Kanyan tut mapasamak. Enton rumwar ket biglang agpakita ak ken kuan. Makikitutulakid di manon nemi. Uwan. Masapol nga mayroong Pasko ti amin. Ti misyon ko. Masapol nga salangadik ni nanang. Masapol nga pagsawsawak. Nanya ti klase na nga inakin asawa. Kinunkunak manon nemi nga makasangsangit. Manong nemi nagsindin na giti silaw kahit nangasawen na ngas rabiin, sardamen. Kastuino ka nga gawawid ni nanang manon nemi. Iti makita ko nga rumuar ni nanang manon nemi nga kadua na nga dua babae. Bimalasiwa kun iti kalsada manon nemi ket nakiktot iti makita na. Dulce. Sana ka nagtimek. Ngam nakadadtadam manong nemi dagiti mata tikikitak ken ko ana. Kagatek ti sangik manong nemi. Pati met dagiti duwa kakadwa na manong nemi nga babae ket mas daw da. Nakiktot da. Perli, umuna na kami. Sige. Pimanawon dagiti duwa manong. E di asit ganak ni nanang nagatrasak. Dulce anak. Dulce anak, saan ka agatras? Ang mga madungpar ka. Mabit lang anak. Umay ka. Umay ka ta. Ilawlawag ko king kati amin anak. Tapno may katanyaman nga matingang panagatap mo. Umay ka, mabalin. Mabalin nga, kanagtigundaway nga, explain kayong ka. Manong naminig ka na natabagak. Sanak, inawid. Inda sa diyang banda, anak. At ang balintang pagtukawat sa diyay. Kapag hindi yung may baga, namin alun nga sinanusod ko. Ngayon niya trabaho yun, sa din at pagtrabaho niyo. Yayam. Anak, saan ko nga ibaga? Gabuta, da kayo mitlayan nga mismo, iti maalasan, no niya ti klase ti trabaho yo. Ano nga mintan dati panungat mo, anak? Sinuro ta kayo, nakita kayo nga simrek, nga si marunong nga lalagi ka na kayo. Itay bigat. Sino na dyan nga lalaki? Anak, kaduha kang trabaho ang direto na motel. No, niya man ti palangi pagarubukan niya, anak. Ikatem. Gabato mabaling ko pala itangsit. Iti sa nga lubungan na may sak nga nalus nga babae. Ngim, mabaling kong ibain ti kasto nga klase ti trabaho. Ti mangurnos kadagiti kwarto mangdalus. Nangrunan ako sa nga rumwar ti nag-check-in. Ti mula mo anak. Ngayon turturad ko laing nga gamatan no alaen dalusan ti nakarugrugit nga puwanan di kita check-in. Ano mamin ado nga makakita ak iti nausar nga kondom. Nga makita nga nakalugluglog nga nakabasbasa. Nga gusto usarak ti face mask. Tapno saan kumalangab ka na iti anyaman nga angot. Anyaman nga angot ti lugar nga
pagseksan mo no paglagdekingan, di kita check-in. Pati siya kat marimunak, tigas nga klase trabaho, nga man niya nga ron anak. Tanusak, tao kayo man tiswaldo. Kan high school graduate ak madlaing. Amok anak, nga nababa klase nga trabaho, kapag tagagangil lang ang hotel. At klase ti trabaho, kat nakariremon, no, tuma, nga minanusak. Marimunak man, ngam trabaho nga na siya at para kaniya gabot na may sakmat nga na siya at katao. Noon yaman tada ti panunot mo anak, Jack tupulos na nabidan na ila. Nanang, pagawanan da ko ma. Ananda ko man noon yaman. Ti panagatap ko kontra ka tayo. Makawanan da ko mo nanang, makawanan da. Mawatan ka anak. Mawatan ka. Dito yak motel, ngagtrabaho, agdalus, agikat, kanagitis, bedsheet, agdalus iti banyo, kalpasan nga, makapag-check out, ag-check in, natilad na pampamayan na, narigat, ang ananusak na nga ron, kahit ko lang nagbiyag tayo nga matulungan ni tatang mo, iti sang kabasit nga sweldo na. Agdinulong kami nga gasawa kani tatang mo para lang tagbiag tayo kan adam mo ornong para ti masakbaya man na. Nang agangit tayo nga roden. At pakawanan da ko ma. No nagatabak man ti mandi ka na kayo nang pakawanan da ko ma. No kumangawin nilawlawag yung nga dago si di sa anak ko mga nagat-atap. Kalpasan day tama nung name nalalawaganan ti panunot ko. Awan na pulos ti madi nga panaghatap kun kaninanang. Nga ninanang manong name kat nakadaldalos nga asawa kin ina, nakasaysay at unay suna. Siyak ti nagbali nga sa nga na siya at nagatapak ti madi iti inak manong name. Inada ko niti 4th year high school manong name imakaren ni nanang iti sa bali nga pagtrabahuan na. Nagbalinan nga housekeeping, manunemi, iti may sa nga hotel, sikat nga hotel. Manunemi, pinanawan nan, iti may sa nga motel, manunemi nga, nulabsamteg panunot, agsamteg sa ugat talaga nga, awang kano disiplina, di kita check-in. Tilad na kano, pampamayan da, pagipurwakan na ka na kita nyaman gadit da. Nimitayan nan na hotel, manunemi, kata, okay yan. Irin to tating tatang, manunemi, kaputad da ornong da, ulit nga pinaagasan da, tisaka na. Kat babayang manunemi, kadagiti moderno nga agas, kastamaten, karirado mo pa pamalakad, dagiti mga gasnuan niya taramidan. Saan unayin nga agpilpilay? No, dikat, madlaw mo na basit nga agpilay. Nagsubli matlay kasmay sa nga driver manunemi taysot na kirwaman. Adamat lang manen manunemi nagtalek ken kuana agmanen. Pinagraduarak manunemi ti high school kastaon iti nagsakmi manunemi tasang ko nabaybayak man na iti panagbasak ka tanapek tarambasit ngayon naminterar kumatlang dada ako niti 4th year ket may sak nga valedictorian. Imakar kami manunay miti na pimpintas kapag ganan numampay nangina ngam kabaylan datatang kaninanang data nga rate iti panakaupa ti may sana pimpintas pa nga balay. Dati panggapda kabayatan nga gagapasbasa iti college manunay mi kadagurnong datap numandang kamton ti kabukbukudan nga balay. Tas saan kami agtalin na kasera. Agkaskulang kamamatlaan ka ni Jojo manunay mi intuloy na tanagaharam kanyak. Kadidada kami niti 4th year college mano. Well, tapno saan kumataparigatin ni Suna, kapag tiyakman mawaling nga ulbudan diriknak. Ngay patpatig kumati Suna, nga nagan-anos ka nagat atibay kanyak. Inaklon ko ti panagayat na kat nagayanayat kami. Graduar kami na nun naming padpada nga nakarwar kami ti board exam, kadagpadpadamat nga nakastrict ka mga dagos iti trabaho.
kunak kadalanan kinitatang. Nang, tang, adan magtrabaho wak. Siyak batin nagtrabaho ta. Agin na kayon. Kita ko pa yung na kami katabig sa kamot palain. Anak, agyaman ta kinapo Diyos. Na tungpal mo't lang tarapahap mo. Ayan. Panubok lang na po Diyos ti amin. Di napasamak ka na tayo. Ngayon nalasatan ti amin kabuta. Nagtultuloy nga kinpat ta kinapo Diyos. Nagtultuloy nga nagbaling katayuan na siya. Kung nga tang, ti amok idikit. Marakrak ti pamilya tayo. Kabuta atap mo nga. Ada sa bali nga mading aramid trabaho ni nanang mo. Ngayon, nagpagpakawan ako mga ninanang. Hindi pa lang ito pa nakawan na. Anak, nukas ka sa nulaing. Madantay ito't kabukbukodan nga balay. Kat agpamilya kay tumaten, kani Chujo. Kaya tumatlay sunatan, oo, dapat karot sa puno may kang kuha na. Kat ubing kay palaing idi, at dandanik na yung ayat, kat nagtultuloy na ita. Kat dakkel ti pamati ka na, kan mamatiak. Na naragsak tumat ti bangunin nyo a pamilya, kani Chujo. Nandaan kami ti kabubukudan nga balay kada tatang kaninanang nagtultuloy ti kina-driver ni tatang kan kastamatan nagtultuloy mati trabaho ni nanang iti hotel. Agur-urnong kami met kani Jojo manong nemi para iti bangunan min tumet a pamilya. Kat kan kanayon nga daw-dawat nga sapay kuma tawan ton ti kas tinapasamak kada kami idi. Natin na minsan kat kaslasaan min amapadasan pa iti agragsak. Ngem gayam ti biyag ako nanda agragsak ka. Agsagaba ka, ngayon dumting tumitlaing ting ka pa nagragsak. Dahil nga rod, manong name ti pakasarita, kanagyaman naklaunay ti anos mo nang ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik ng adal, liliwakan pa, pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak ng ibingeg. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga rod, agyaman nga pagayan mo, Dulce. Pagayam ko nga Dulce, thank you ka pa ng iburay, ti pakasaritaan ti biyagyo. Halagat sabi ko matararagsak tumat ti bangunan niyo ang pamilya kani Jojo.